na tayo. Tapos na kong magluto ng egg at saka tuna. Tuna sardines with, of course, lettuce. And with matching sauce, hot sauce. Yala, start. Kamay tayo. Bawal ang kutsara. Diba? Maan tayo siyang. Maan siyang. Sarap dito to. Kain tayo ng lettuce. Pang pag-drain ng body. Sarap na. Pag ganito lang almusal, dala na tanghalian. Diba? Scrambled egg. Tapos, lagyan ng hot sauce. Solved na. Buhay katulong. Diba? Namang buhok ko. Galing sa taas, naglinis, CR. Walang katulad. Ganyan lang ang life. Diba? Happy-happy lang. Tapos, maglinis, kain. Diba? Basta, lagyan nyo lang dito ng lemon at saka asin. Sarap na. Solve ng isang kainan. Diba? Dami ko ng rice na ubos. Hindi, tinignan ko yung timba ngayon. Naglinis ako sa mga kwarto. Meron doon timbangan ba? Yun, timbang ako araw-araw. Pag ano ko na mababa, kain ako ng rice. Pag medyo mataas, huwag kang mag-rice. Kasi alam mo naman yung mga metabolism na magbagal, magiling, magano tayo, bawas-bawas tayo sa rice. Linggo, 2 beses mag-rice. Kaya, pag may bisita lang, kain rice. Diba? Ganun lang ang life. Puso natin, sarap ng dito ko. Ubos na. Kailangan ubusin
sayang. Diba? Kaya, sarap. Ang sarap ng almusal pag nandyan kayo lagi, nakatingin sa akin, diba? Sarap ang kain natin. Tapos, ano, anghang to. Masarap naman, anghang. Tapos na ako kumain mga siyang. Tapusin ko na itong video ko. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye! Meron pa. Hindi, magkape muna tayo ha. Basta nakapaalam na ako sa inyo. Okay? Hanggang sa muli. Don't